see, 'cause I think I do want you next to me. Ready, get set? 1, 2, 3. Ayan. Palis na kami ni Holly. Punta kami ng Kmart kasi bilang ko yung dalawa, yung boys, ng t-shirt na orange kasi sports day nila bukas. Yung orange na t-shirt ni Kuya, luma na yun. Yun din yung ginamit niya last year. And eto yung first time ni Zach. Ah, hindi pala first time. Pangalawang taon na rin to ni Zach na mag-join sa sports day. Yung orange t-shirt na yun, yan din yung kulay nila dyan nung nag-aaral pa sila dito din. So, syempre, dapat pareho din yung team nila. Orange pa rin hanggang ngayon. So, yeah, mamaya na lang. Say, see ya! Yeah. Mag-drive muna tayo. So, yung shades natin pa. Magsalamin tayo. Kasi, mainit siya. Oops, mainit siya tingnan. Pero malamig yung yung hangin ba? Where's your shade? It's not here, Baba. So, ayan. Dito na kami sa dito ako sa Coles nag-park. Kasi ang Kmart andyan lang across. And si Holly kasi tulog pa. And pupunta rin ako dito sa Coles kasi kukuha ko na yung mga kulang namin sa bahay. Kasi hindi ako mag-grocery ngayon kasi aalis din kami. Pupunta kami kila Race, di ba? Ano ngayon? Wednesday. Tuesday ngayon, so bukas, Wednesday, so ilang araw lang. Meron pa naman kami mga tira doon sa freezer, tsaka meron pa mga vegetables sarap kasi hindi ko naman sila naluto nung nag-grocery ako last week. So yun ang aming i-consume this week. And yeah, kuha lang ako ng mga yung mga kulang-kulang like Yakult, at saka kung ano pa. Ayan, si Holly, hintayin lang natin siya magkaroon ng siguro 5 minutes pa, more nap. Oops. So, may nagbukas doon. Tinignan ko lang. So, ayan. Hintayin ko to and then punta tayo ng Kmart. Halika dito. Dito kami ni Holly sa sa chemist. Ang Kmart kasi andyan lang naman. So, dito muna ako kasi naghahanap ako ng pangregalo kay Kat. Nung Saturday, nung pumunta kami sa, sa IKEA, si Kat, busy siya maghanap ng mga gamit sa bahay, and nabanggit niya rin na gusto niya rin ang mga diffuser. So, eto, nandito tayo. May nakita ako. Eto yung pomegranate and cassis. Ayan. Ang bango niya. So, siguro eto na lang yung bibilhin ko para sa kanya. So, bilhin natin. Ganito ang itsura niya. Pero hindi to. Ganito yung itsura niya. Pero ibang scent niyan. So, ayan. Ganyan siya. Meron siyang 4 na sticks. So, ang cute niya kasi, tingnan niya, oh. Ayan, oh. Diba? Oh, ang ganda. Ang ganda pa ng box. So, ganyan lang siya. So, eto strawberry. Hindi ko siya masyadong maamoy. Pero eto, ang bango nito. So, eto na lang ang kunin ko para sa kanya. Come on, Baba. Bilhin natin to para kay Tita Cathy. Yeah. And, nag-ano sila dito. Nagbabalot sila ng mga pangregalo. So, ipabalot ko na to ngayon na. Come on, Baba! Ayan, babalutin niya na. Baba, kami. Paglabas mo dyan, ayan, Kmart na papunta doon. Kmart. Ayan, iniwan ko muna yung binabalot ko doon. Kasi andito lang naman yung Kmart. Come on, Baba! Kmart. Where are we going? Kmart. Come on. So, meron silang orange, kaso size 9. Ang laki nito kay Zach at saka kay TJ. So, yeah. Wala. Pero sabi ng babae, tingnan niya raw doon. So, ayun. Tinanong ng babae, wala silang size nila, kuya. So, tingin ako sa isang, dito lang din sa Best Buy. Tingnan natin kung meron doon. Balik ako dito, mamaya. Kasi may titingnan tayo doon sa, basta mamaya na lang. Ayan, dito ako sa sa Best Buy. And ayan, meron silang orange. Ayan. May size 4, size 6, size 7. So, parang liit. Pero ano naman ng size 7 para kay Kuya. Hanapan ko si Kuya ng siguro size 8 kay Kuya. Parang like, ang liit, no? Pang babae siguro to. Yung sa
naman, ang laki ng size 9. Eto, size 10 to. Yeah, that's not for you, Baba. Put it back. That's for boy. Yeah, that's for boy. Put it back. Yung pinili ko kay Kuya is size 8 kasi maliit yung size niya. And yung kay Sak, what size I got? This one here is a 6. Size 6. Kasi maliit yung sizes niya compared dun sa Kmart. Thank you. And bilhan ko yung dalawang boys nito. Isa kay Kuya and isa kay Kuya Zachary. Ito, para sa bag nila. Yan, alcohol. Hand sanitizer. Thank you. Ayan, dito ako ngayon sa Foodland. Kasi sa loob lang din ito ng ano, kung nasan yung Kmart. Kasi last time, pumunta, Baba, come here. Where's it? Potato. Come on. Where's it? Kuha ko ng celery kasi baka sa Coles wala na naman. Where's it? Bell pepper. Baka wala na naman dun sa ano, sa Coles kasi last time wala silang celery. So eto, malapit lang to sa Kmart. And yan, nakakuha na ako ng t-shirt ng mga bata dyan sa Best Buy. And katabi lang to ng Best Buy. So, kuha tayo ng celery. Mayroon silang celery. Ayan, kuha tayo ng celery. Oh, Papa, put it back. Come on. Para sa celery juice natin. Karirin natin yung celery juice na yan. Baba. And meron sila ditong, ano, minsan meron sila ditong yung talong, yung tulad sa atin. Pero ngayon meron sila ditong, eto ba? Yung snake beans. Pero hindi ko yan kailangan ngayon. Pinakita ko lang sa inyo. Come on, Baba. Let's go. Ha? Ang kulit niya, oh. Oh. Ha? Ha? Okay. Okay. Mommy, put it here. Wait. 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 Okay, put it here. Good job, Baba. Okay, come on. Hoy. Meron din silang pipino. Pipino. Ano to? Upo. Masarap to sa ano, sa kusido. At saka meron din silang hilaw na papaya. Ang dami rin nilang yung para mga Asian vegetables. Eto, meron silang ampalaya. Ayan. So, yan. Ang maganda dito sa Foodland, meron sila yung mga wala sa Coles. So, ayan. Bayaran ko na tong celery. So, ayan. Tapos na kayo sa Foodland. Dito naman ulit kami sa Kmart kasi may gusto akong tingnan na ano yun, mamaya na lang. Hindi ko alam kung anong tawag doon. Pero, pandagdag ko yun sa aking workout. Karil natin yung pag-workout natin sa bahay. Come on, Baba. Kukuha ulit tayo ng cart. And si Holly, ayaw niyang Baba, come on. Ayaw niya nang umaupo dito. Come on. No, Mommy will push. Come on. Alright. You push then. So, siya na raw mag-push. Okay, be careful, ha? Tara, here. Dito tayo. So, ito yung hinahanap ko para idagdag ko dun sa aking mga pang-workout. So, ang tawag pala sa kanya is balance trainer. Ayan siya. And yung price niya is $49. So, kunin natin to. Bilhin natin yan. Mabigat siya, ha? Medyo, ano. Baba, come here. Holly. Hold this for Mommy, Baba. Hold this for Mommy. Awag na lang, dito na lang. Mabigat kasi ito. Medyo malaki yung box niya. Okay, let's go. Tara. Nakuha na natin and punta tayo dito sa mga towels. Hanap ako ng hand towels. So, ayan. Hanap tayo dito. Para sa pag-workout natin. Char! Kinarir na talaga. Baba, here! Come here! So, sandali. Pili lang tayo ng hand towel. Ayan, nakuha na ako ng hand towels. And $3.50 siya. Ayan, oh. $3.50 siya. So, kumuha lang ako ng 4. Ilimahin ko na kaya, no? Sige, kuha pa tayo ng isa. So, idagdag natin tong mint green. Okay. And kuha ako nitong tabletop ironing board. Ano siya? $15 siya. Maliit lang siya. Meron na kami yung katulad nito na malaki. Pero gusto ko mayroon din akong maliit. Ayan. Kuha tayo nito. And kuha rin ako ng... Come on, Baba. Halika dito. Tingnan nyo siya. Nandyan siya sa may ano. Sa may mga coffee machine.
That's not toilet. Nakaupo siya dyan. And ako, andito ako, naghahanap ako ng plancha. Meron kaming plancha, kaso malaki yun. Gusto ko yung maliit para sa damit ba ni Holly? Ito may cute siya. O, cute lang siya. O, ayun, maliit. $7.50. Itry ko kaya to. Tingnan natin. Ah, eto siya. Ganito kaliit, o. At saka ang gaan niya, ha. O, ayan yung kanyang ilalim. So, ayan. Kuha tayo nitong isa. $7.50 lang naman siya. Oh. Para sa mga damit ni Holly. So, mayroon na si Holly ng ganyan. Joke. Sa akin din to. Sa amin din to. Pero gusto ko kumuha talaga ng plancha para para maliit lang ba? Para sa mga ni Holly. Damit. Anong ginagawa mo? Para kang nagpupush dyan. Halika na. Hoy. Hoy, halika na. Calls pa tayo. Dali. Halika na. Holly, come on. Come on, ayan. Tapos na kami dito sa Kmart. And, ayan na yung mga napamili natin sa Kmart. And, Holly, come here. Daanan lang natin yung, yung pinabalot kong regalo diyan sa my chemist. Nandyan lang siya. Hi, ate! Dito na tayo sa may, sa chemist. Baba, come here. Kunin natin yung regalo. Come here, Baba. Holly. Come on. Ayun yung regalo natin. Andun siya, oh. That's all been paid for? Yes, I did. That's all good. There Okay, we go. thank you. Thank you. Okay, Baba, come on. Ayan, punta tayo ng Coles. Holly, come on. Uy. Come on. Punta tayo sa Coles. Wait. Wipe your hands. I'll do it. Okay, you do it. Punasan natin to. Okay, come on. Put your, wait, that's enough. That's enough. That's enough, Baba. Don't. You're wasting it. Don't. That's enough. Wala silang celery. Last week, wala sila. Ayan. Ganito siya karami. And, ayan, tingnan nyo yung price niya. $4.90 each lang. Yung sa Foodland, $8 yata yung ganito. Parang nalugi ako dun, sa Foodland. Doble yung price nila. Tapos, ang ganda pa ng celery nila. Oh, akala ko kasi wala sila. Pero kuha pa ako ng isa nito. Ayan, kuha tayo ng isa. Baba, come here. Oops, come here. To me. Akin na yan. Akin na. Come on. Come on. And, ayan, kuha ko nitong Vegemite and cheese. Kasi wala sila yung, yung binibili kong malaki na nasa individual pack. Wala sila nito. So, ngayon, ang gagawin ko, ilagay ko na lang to sa Ziploc para pambaon nila this week. So, ayan. Ito ba, wala silang ganito na Vegemite and cheese. Yung 15 packs. Ayan, wala silang ganito. Meron pa ko niyan sa bahay. And, so, kaya itong kinuha ko. And, tingnan niyo yung cart ko. Maliit lang. Kasi, yung kukunin ko lang naman is, kunti lang naman. Yung Yakult, tapos yan. So, yeah, yun lang. Para gamitin nila ngayon. Ito, kuha tayo nito. Kuha tayo ng Muna strawberry and Muna chocolate. Ayan. Come on, Baba. Eto, kuha tayo ng Pop Tops. Wala sila yung blackcurrant na na ganyan. Blackcurrant. Kuha tayo nitong isa, yung diced tomato para dun sa meatballs. Di ba bumili kami ng meatballs sa IKEA? So, yeah. Lutuin natin yon. Come on, Baba. Baba ako na. And eto, kuha tayo ng Italian tomato with basil para dun sa pasta ang gagawin ko. Ay, ako na mag-push. Ako daw mag-push. Okay, come on. Nappy. Okay, wait. Mommy gonna find your nappy. Wait. Hanapin natin yung nappy ni Holly. Here. Oh, this one. Yeah, this one. Ito, nappy pants. Yeah. Oh, wala na raw siyang nappy. Come on. Here. Good girl. And, bili ako nitong vanish para sa aking labada. Naubusan ako nito. So, ilagay natin yan dito sa gilid. Yan. Since dyan ng coffee, wala sila yung malaki. Maliit lang yung meron. Kunang ko lang siya ng 3. Oh, this is Daddy's coffee.
ng Yakult. Yung 10 pieces. Isa, dalawa. Dalawang Yakult. Baba, come here! Halika dito. Ayun na, pinupush niya na. Hoy! Wait for mommy! Yeah, I know you push it. So, ayan. Tapos na tayo dito sa Kohl's. So, yan lang yung binili namin dito sa Kohl's. Yung mga kailangan for 3 days. Hoy, okay. Push. Okay, come on. Magbayad na kami. No, you don't need. Come on. Oh, yeah. Hi, ate. How are you? Ang ingay. Yeah. Hi, how are you, ate? Kamusta? Oh, don't show your belly. Come on. Tinan niyo siya. Oh. Napagod siya. Are you tired? Nakupo lang siya dyan. Napagod siya. Oh. No. Mommy needs to pay. Huh? Mommy needs to pay Okay. our grocery, okay? Stay there, okay? Are you ready for your sports day? Yes. Good luck. Thank you. Morning. Morning. Ayan, dito na kami sa school ni Kuya and Kuya Sak. Basang-basa na. Hi guys, shout out for car. Rodilis Tampos. Rodalis Campo. Mary Rosie Mary Rosie Deserto. Gazzetto. Paradise, tell me who you see, 'cause I